lahat! Welcome to my YouTube channel. For today's vlog, mag-unbox tayo ng ring light na binili ko sa Shopee. So, yung binili ko, amounting to 250 pesos. So, ito na yata yung cheapest ring light sa market. So, check natin kung ano yung itsura sa loob. So, before anything else, so, kailangan natin si alcohol. So, i-disinfect muna natin yung package natin. Medyo malaki to. Yeah. So, by the way, ilalagay ko sa description box kung saan yung Shopee store, kung saan ko ito binili. Yeah. Hindi ko alam kung saan ko start buksan. So, buksan na natin. So, I think binili ko din itong ano lang eh. Kailan ba? Basta mabilis lang siyang dumating. So, habang nag-unbox tayo, mag-shoutout muna tayo sa mga nag-comment sa comment section ko sa last vlog. So, shoutout kay Christian Ray de la Cruz at kay Angelica Santos. So, yung binili ko na ring light, 26 cm siya. So, kompleto na rin siya. May kasama na daw siyang tripod. So, let's check it out. Ang daming plastic. So, talagang secure na secure yung package. So, yung ring light daw, may tatlo daw siya na 3 modes. Yung lightness niya. So, warm. Wait lang. Nasaan yung kodigo ko? So, yung modes niya ay light, warm light, tsaka warm white light. And then, yung maximum ng tripod dimension ay 210 cm. So again, first time ko na naman magkaroon ng ring light. So, hindi ko na naman alam kung paano po i-assemble. Check natin. So, ano ba si ring light? Habang na-unbox ko ito. Si ring light, yun yung parang photo studio. So, ginagamit siya para mas maliwanag yung mga pictures natin, like selfie. So, especially for, yan, sa mga pag-YouTube. So, yan. Medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Nakikita ko na yung box. So, plastic pa lang itong na-unbox natin. Meron pa tayong struggle. Yung box mismo. Disinfect ulit natin. Siyempre, galing ko sa bodega yata. Ayan. So, ito na siya. So, ito yung ring light. Check na natin siya sa loob. Sharon! USB type siya. So, yan. Ang mga anik-anik. So, ito na yung tura. Ang ring light mismo. Yan. So, kasang kasi sa face ko. Sakto to. Yan. So, asahan nyo, magiging magaliwanag na yung mga videos ko. Kasi may ring light na ako. And then, let's unbox the tripod.
siyang tripod. So, check muna natin yung lights. Kung totoo na tatlo yung lights niya. Oh, yun. Liwanag niya. So, ito yung warm. Ayun. Pwede liwanag. So meron siyang 11 adjustable lights. Sabi dun sa Shopee. So, paliwanag ng paliwanag. So, pwede mo siyang i-adjust, pwede mo siyang babaan. Kung gusto mo, hindi masyado maliwanag. Para, yan. Saktong liwanag lang. Parang kinukuha ka na. So, yan yung sample na meron tayong ring light. So, nakita niyo yung difference. Maliwanag siya. So, recommended talaga siya dahil sa mga This is Cat's Life. Thank you for watching. See you in my next vlog.